Let's go. It's show time, baby. You know, nature friendly. Makarating din tayo ulit dito mga ka-Tiker Boom. Sa wakas. Nagugutom na ako ah. Pela Resort. You know. Ahoy. Tapos wala palang lamang tubig yung ilog, no? Yun, no? Diyan pa lang masarap nang maligo sa kan eh. Sa may irigasyon eh. Okay. Ayun, oh. Grabe yung sa baba, oh. Ganda, oh. Picnic. Ah, oo, doon ka sa baba. So pupunta siguro kami sa baba. Ay no. Oh, sa baba pa lang may paliguan na oh. Ayos. Kaya baba tayo mga ka-Tiker. Doon tayo sa baba. Mabisina ko na. Ayun oh. Ito yung irigasyon, pinaka-irigasyon niya. So ito yung pinaka-kanya. Ang tawag dito drainage aquan. Ano to? Basta may tawag dyan. Ganda ng agos niya oh. Nandito na tayo sa may aktibidad. You know, yun, nagsiset up na sila ng linom. Matanin. Pakita ka niya yung pa mga Tiker, yung irigasyon. Di matayos niya. Wapo. Ang kabalo mga bata dito eh. Pantay, kita antay bit aja ka. Ini baba. Yan tayo na digdig-digos ni Jai. Let's go. Patay di nga to. Kahit naman ay kitang tayo man tayo ni Jai. Makadadalan. Kahit ikuhan mo yun. Wapo. Yan tayo man nga to. So dito ito paggagapan na dyan kanina ng mga ka-Tiker.
Dito ay imang kong control. Tanay. Ah. Nice. Shout out! Ayaw, nagdigdigos ito yung ato eh. Ayaw, nagdigdigos ito yung ato eh. Welcome, Jolly Camp. May ato. Ato ito yung sitwasyon dito yung mga ka-taker oh. Sa Natividad. Oo. Makang kami siguron. Tamabising kami. At ipapagayusan na eh. So misbo ka dito eh. Aming nagdigdigos di ba ba? Iso dati makainom. Mayat na eh. Mayat. Ay, nakarami dalinuan. At yan ang tikarayanan ni. Basta ito ang danamnan. Dito yung nga ito tinapanan na danom. Babatayan, babatayan. Babata di kita danaman tanay. Ang tanan da mapudutan. Oh, may mabala. Ano, ano? Hello. Alright, tuloy tayo lagi video tayo ito na kwan. Panag-agawid tayo. Nagmaijingatan eh oh. Grabe. Yan oh, tapos na tayong maligo oh. Fresh na fresh. Sir mga katikер, uuwi na ako, mauna na akong uuwi. Iiwanan ko na dito sa lapad eh. Jojo. Hindi lulat na eh. Ano po na. So ito mga katikir ang sitwasyon ngayon. Dito kami naligo sa may irigasyon. Ang sarap, sarap maligo. Hindi mo kailangang sumisid. Let's go mga katikir. Let's go. May deliver pa tayo, mag-edit pa tayo kaya mauna tayong uuwi. Uuwi pala tayong basang shorts mga katikir. Ayun. Pero pagdating natin sa amin, sigurado tuyo na to. Hindi tayo nagbaong kanina. Kilulot! Wah! Wah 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 wah. Wah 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 wah. Nakon. Let's go mga ka-take care. Alright, uwian time. Maray, tay. Uhop. Let's go, uwian na. Mauna na akong uuwi dahil nagwawala sa akin dyan. Ayan o, tingnan mo mga ka-take care. Ayan o, naliligo sila sa baba o. Oo. Ayos. Oh, may naglalaban na rin. Oo. Ang saya men. Tapos ito jamming naman, jamming. Oo.
Let's go. Yung tiyan ko ang iniisip ko mga ka-taker, nagwa-wild siya, kaya iabot natin sa amin. Let's go. Uwian na. Init, grabe. Guayamingan na siguro tayo mga ka-taker. Baka maligaw ako sa San Quintin, eh wala tayong magamit na. Sir, thank you, thank you. Daming bisita. We are now living Bachelor Asinggan ay Natividad. Una na tayong uuwi dahil mag-edit pa tayo, may deliver pa tayo. Tapos yung tiyan ko pa. Grabe. Pag di ka nagsuot ng sleeve, talagang matutos tayong balat mo, sigurado. Pasig na tayo ng sentro ng Natividad. At papakaliwa tayo rito. Masakit yung singaw. Masakit. Alright, nasa main road na tayo. Let's go. Uwian na. Solo ride ulit.
Damen. Grabe. Yes, sir. Saan yung papuntang Maliko? Maliko, sir. Sir, straight ahead lang po kayo, sir, hanggang marating nyo pa yung San Nicolas. Paglabas nyo po ng San Nicolas, pa-right turn na po kayo, sir. Maraming salamat. Sige po. Ingat po, ingat po. Sige po. Ingat po.
Palamig ko ma. Palamig. Ma'am, sa pamano palamig yaw? May saman, ma'am? Palamig muna tayo dito mga ka-take care. Nauhaw na ako. Kami ang barangay ato eh. Santa Maria po. Santa Maria. Ay, nakikita tayo ng palamig dito mga ka-take care. Palamig muna tayo, nauhaw na ako. Wala lang alin dito. Paglupyasan mo na ning. Ang galing ko na ala. Nandito na tayo sa may Santa Maria, malapit na tayo ng Tayog. Ang galing ko na, naggapo ako hindi ma'am. Mainit na yung makina ni Russo mga ka-taker. Marami ding single dito ma'am. Maraming single. Ahap din ng mata, ang init sa daan mga ka-taker, grabe. Yo, inom muna tayo mga ka-taker. Grabe, sarap. Shout out sa mga fan taga Santa Maria dito sa Mayumingan. Shout out. Hi kayo nani, naka-vlog tayo. Dan sa pinabati nga may shopping sticker ah. Kaya naman sakto, meron tayo sa kasi po sa YouTube at Facebook man. Okay. Shout out ka na ma'am. Ayan. Ano, pasuhin na lang. Salamat. Let's go, ride ulit. Thank you mama, thank you. Right. Alright, roll out ulit. Pag nagsahod ma'am. Sige po, thank you po. Let's go.